good morning. Welcome again to our channel. Today is a very good day. Ano siya, yung hindi siya maulan, pero medyo makulimlim. Na paggising namin ng umaga, kanina ang liwaliwanag ng araw. At ngayon ay Tuesday. Kaya itong araw na ito ay yung schedule ng iprinamis ko sa inyo na pangkabuhayan guys na video. This time ay iba naman ang tatalakayin natin about sa isang pagkakitaan na ibang klase naman ng pagkakitaan. Yun yung jewelries. Ayan, ito si Mr. Jewelry na pinagpawisan na. Ayan. Hi guys, kumusta kayo? Hello, kumusta daw po kayo? Okay, ngayon ay naimbitahan kami sa isang sale ng jewelries dito sa M. Louvillier dahil sila ay kilala na talagang mababa kung mag-sale. Kaya puntahan natin dahil sabi nila ay ayun nga, punta kami, in-invite kami at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nandun at naka-display at kung mga magkano, ano yung details ay sasabihin ko. Let's go guys. Ito ay yung M. Louvillier dito sa Island City Mall, doon sa second floor located. Okay? So, kung gusto nyong tignan, today is their opening, pero di ko pa alam kung hanggang saan. Let's go. Dahil tayo ay, alam nyo na, lalo na sa mga pamilyadong katulad namin, ay gusto nating kumita, hindi lang sa isang larangan ng pagkakitaan. Kaya kung pwede, hanggat makaya natin ay damihan natin ang pagkakitaan. Huwag naman sobra na hindi na natin kayang hawakan. Gusto nyo mag-invest guys, mag-invest kayo kung gusto nyo. Ayan. Good investment kasi Meron music doon. may nagda-drum doon, nag-practice ng drumming. Alam nyo kasi, kaming mag-asawa nung nasa abroad pa lang kami, ay yan ang yan ang sideline namin. Yan talagang extra na income ko noon, yung nagpapahulog ng mga alahas, ganyan, in-order nila pagka umuwi ako ng Pilipinas noon kami, ay kung saan yung nadadaanan kung may murang alahas, like for example sa Dubai, bumibili ako doon, minsan naman sa Bangkok, ganon, ay ganon ginagawa namin, hanggang ngayon ay ganon pa rin ang na kagawian namin, hindi naalis. Kaya sideline lang yun. Hindi naman siya gaanong mabili, pero maganda kasing investment ang alahas dahil kung makabili ka ng alahas, halimbawa ngayon, bumili ka ng alahas, yung nag-i-increase ang kanyang halaga, yung value niya. Kasi alam nyo, ang alahas never yan na bumaba ang presyo, pataas ng pataas. Mangyari man na bumaba, napakabulinggit lang, napakaliit lang, katiting lang ang i-decrease ng konti. Magdepende rin sa ekonomiya ng mundo. Pero ang number one, talagang magandang investment ay ang gold. Yan, gold. Kaya pagka may mga sale na ganito, ay sasamantalahin namin dahil kung meron lang ipon kung meron lang makayang ipambili. Okay? Hindi namin pinipilit na bumili hanggat yung kahit paunti-unti maipon mo yung alahas, and then kalaon-launan, hindi mo na mamalayan na hindi mo na babatayan ng panahon, lumipas ng panahon, tumaas na yung value niya. Ganon, tumutubo siya. Mas malaki pa ang tubo niyan kaysa yung maglagay ka ng pera sa bangko. Yun. Kaya maganda talagang investment yan. Okay? And then anytime na kailangan mo ng pera, urgently needed ka. Halimbawa, wala kang matakbuhan dahil hindi naman madaling takbuhan talaga ang mga kapamilya o relative. Aminin natin. At mga kaibigan. So, mas mabuti yung may alahas kang itinatago, takbo ka lang sa pawn shop, ay pwede mo nang isanla. Agad-agad, nandyan na yung kwarta. O, diba? So, advice ko lang sa mga wise na mga nagpapamilya dyan ay ito ang napakagandang investment. Ito ang napakagandang investment dahil ito'y portable, madali lang itago dahil maliliit na bagay
Kung halimbawa ibenta mo, ay portable lang, magaan na dalhin. Ang daming advantages ng gold. At ang ganda rin na accessories dahil pag nakasuot ka ng gold, ako, wow, mukhang mayaman. Pero sa case naman natin sa Pilipinas, pag nakasuot naman ng gold ay delikado, di ba? Kaya i-refrain lang natin ang pagsusuot ng maraming alahas. Maganda rin Okay? yung gold pala sa sa blood circulation guys. Maganda rin yung gold. Oo, isa pa yan na advantage. Gamot din pala Yan, yan, benefit gold. pa yan. Benefit pa yan dahil ang gold, ang tipo ng metal na gold ay hindi lang sa gamot. Ito po ay nagbibigay ng energy. It will give you energy, luck. Pag may energy ka kasi, that means good luck. Kaya nagdadala siya ng good luck. Kasi kung halimbawa, nagsuot ka ng gold, iba yung energy na naibibigay, then you will be inspired na nakikita mo yung pinaghirapan mo nandyan suot-suot mo, and then alam mo makapagpasaya sa'yo, kaya yun ay parang gamot na rin. Kaya maganda talaga ang investment ang gold Lalo talaga. na yung mayroong diamond guys, pangontra sa mga mangkukulam. Ayan. Mga yan. Yan, pakinggan nyo yan. Dahil, pangontra sa mga oo, mga ano bang tawag doon, mga babarang, yun. yan. Yan ang kontra. Sa mga taong nababarang, ay kailangan magsuot kayo ng ganun. Hindi, kasi alam nyo minsan, wala rin namang mawawala. Kung maniwala tayo, at kung may isuot din paminsan-minsan. Kaya lang, yun nga, natatakot din ako pagka nagsuot ako ng Hindi, ganun. kahit maliit lang. Basta Oo nga. diamond, Ayun na nga. yun ang pangontra sa yan, sa Ayun mga na nga. masasamang elemento dyan sa Yan. Oo, tama, totoo yan. Kaya puntahan natin ngayon yung sale, tingnan natin, matutunghayan nyo ngayon. At sa pangkabuhayan guys, kailangan maging wise tayo. Ang piliin natin na pangkabuhayan or business ay yung madaling kumita at medyo malaki ang margin sa ibibigay niya, yung ganansya, at maalwan lang, komportable lang na gawing business. Ito'y komportable naman kasi ganyan, portable. investment nga. Pag bumili ka ng sing-sing, pagkaraan ng isang taon yan, iba ng value niyan. Ganun ang kaya investment eh. Kaya sinabi ko investment. After, abang tumatagal ang umano ang gold, tumataas ang value Inulit niyan. niya yung sinabi ko guys. Inulit niya lang. Inulit lang. Okay? So, ganon. Ang matatawag na investment, good investment, ay yung nag-appreciate ng kita. Ganon. So, at saka, ito po ay hindi nabubulok, hindi napapanis. Napakaganda. Di ba? Ang daming advantages pagka gold ang Pwede mong ipamana sa mga Pinaglanan anak mo. mo. Pwede mo ipamana sa pinaglanan mga mo ng kwarta. Pwede mo ipamana sa mga anak mo, mga ano mo, yung yun. Yan. Pero dapat ipaalam mo rin sa kanila ang value ng gold at para alam nila. Sinasabi rin namin, tinuturuan namin ang mga anak namin, pero talagang hindi sila mahilig sa gold at nagagalit pa kapag nagsuot ang ama nila ng gold. Pero, ine-explain ng ama nila, ngayon, naintindihan na nila. Kasi daw, pagka nakasuot ng gold, ay masakit sa mata sa mga ibang tao. Wag mo nang pansinin yung ibang mata dyan na masakit. Wag lang yung ang matatalas na mata ng mga Pero pagka pumunta naman mga kayo sa snatcher, mga gold tapper. Yun. Sa mataong lugar, ang advice ko lang, wag magsuot ng ganon. Pag may mga occasion, ganyan, magandang magsuot ng ganyan. Kasi bling-bling mo yan eh. Di ba? At ngayon, nandito na tayo sa Island City Mall. Ayan, habang nagsasalita ako ng pasakalye, ay eto na tayo. Napakagandang investment talaga ng alahas, sabihin ko sa inyo. Non-perishable kasi. Yung hindi siya na luluma, hindi nag-expire, hindi siya yung sabihin natin kahit na magasgas man yan, gold pa rin yan. Pag nandyan na intact pa rin na buo, ay gold pa rin yan. Kaya, ang ganda. So, and dito na tayo.
maghanap lang kami ng parking space and then we'll go now to the ano ito pawn shop ito, pero ano, yung may mga subasta sale ang sabi sa akin mag-sale kami ngayon kasi nagtitinda talaga sila ng mga lahas. So ayan, we are now here. Balik sa David. Morning. Yan ang mga display. Wow. Nice. Mga bago yan. See? Oh, morning. Bago. Morning mga bago no? Na display. Ay, wala pa pala. Kala ko 25 na 27 naman. 27 di ay? Kala ko 25. 25 Yan. 25 may gisulti god. Wala pa pala. Kala ko ano na. 27. Okay. Thank you. Walang bagong karon dito? Walang bago? 27 may mag-display sa Batasan. Okay. Mga dati pa rin tama lang ito. Dati pa. Ayun. Yan, may pera. Kala ko Wrong number. Wrong information. Mayroon mga bago mga bagong ano. Marami na yan. Oh, dami din. May mga bago din. Teka natin. Ganun din yan. Kita ko na yun. Meron doon Queen Elizabeth oh. 105. Hmm. 18K. Zirconia, tapos yung bracelet kasama dito, yung bracelet. Wala sila yung tennis. Oh, may tennis bracelet, no? Wala. Wala yung tennis. Ang ganda ito. May tennis pero mga birthstones din. Diamond yan? Ang murag tennis na, oh. Yan ang sir, mga birthstones. Zircon yan? Ah, Birstone. Oh. Kani yun? Saan 18K? 14 ma. 14. Oh. Kana. Gano'n siya 5%. 5% discount. 18K. Ilang gramo? 48,138. Ilang gramo yan? Gramo is 16.10. 16.10. Pila ni kung sa ano? Ay, wala akong ano. Pila ni kung sa gramo? Ay, sa ano? Kung may minus 5%. At tanaw na itong price Ah. na 2,840 ang per gram, ma'am. 2,840. 18K. 2,840 daw. Mm. Ang per gram. Mm. Ganda oh. Mm. Ah. Ang ganda. Shoot mo nga. Kasya ba siya? Ganda. Maluro. Ay, Maluro. maluwag. Malaki yan para sa Pwede ipa-adjust. bawasan ng Ang ganda oh. ganda. Oh, nice. Combination pala no? White and Combination.
Silipin natin yan. Ang ganda. Okay ba yan silipin? 18. Oo, kahit ba? 18K ito parang may white anong combination, no? White and ano yan. Radyo ba? Bigat ha? Hmm. Pila na may total ani kay kani. This one is 48,138. After discount, mamay mo siya 45,731. See? 45,000. 45. 45,731. See? Hmm. Malaking discount. Yung kung isang lamo yan, kano? Ha? Kung isang lamo. Kung isang la ni, kung isang la, halimbawa. 38,640 ma'am. Masanla ng 38,000. Bali na na minusan lang ng 10 ang value pagkunin nila sa ano. Pero yung sanla yun, pwede. Difference ma'am. Oo. Ang ganda. Malaki sa akin. Hmm? Malaki sa akin. Ani, yun sa may 18 ani. Kani white gold, kani ma'am yellow. Melo. O na ay mas mataas, 21 kay ana, 22. Wala naman. Wala. Ana, Kani pila na? 104,051. Ano yan? Ano yan? Asa ka? 18K ma'am. Ay, 18K. Ilang gramo yan? Bigat yata. Wala, mabigat. Okay. Mabigat ay 34 grams. Ah, oo, bigat mo. Mabigat. 18K, 34.80 Mm. grams. And then the price is 104,051. May discount pa yan. 5% discount ma'am. May mo siya 98,848. Oh, 98,000 oh. Ano naman, mahal naman. Mabigat oh, solid. Lagi. Solid siya. Kaya lang, mas magandang tumingin pag nandun na yung mga bago, no? Baka naman, Yes ma'am. balik mas may nice dito, no? Nga naman, isulti ama kung nga 25, 27 man di ay. Oh, dili ba ni 18? Kani 14 karat. Kaya na ay bato lang. Diamonds na siya. Oh, na may May diamonds. titos. Oh. May diamonds man. Pila man po ang price? 82,305. 82,305. Ang daming bato, oh. Hmm. See that? 82,305. Napay percent ka na yan. Ganda. Napay discount. 14K. 5% kaya po. 32.10 grams. Ayan o, 32.10 grams. Hmm. 82,305. So, kung ano, teka lang, i-try ko. Ganda. Hmm. Kaya lang 14K lang. Yun lang. Kaya lang, ano na yung bato. Doon ka mabawi sa bato. Yung kumurulong. Ayaw sumunod sa akin, ayaw niya yata. Basta kasya, oh, kasya. Ang ganda, oh. Oh. Ang ganda. Ay, ang ganda. Kaya lang, ang liliit, no? Pila ka points ng mga naadiha? Wa, may butang? Wala, kami naka-indicate ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Maliliit. Maliliit ang bato niya. Mga siguro... May anak, mga tapos yung mga gagmay kayo. Oh, may kayo. 36,269. 18K na. Dako Wala na na siya i-discount, sir. Kaya Wala discount? 7 na, per grama na. Ha? 789 na per grama. Pero zircon din, no? Ah, Hindi naman diamond pala yan. 18K ito guys, oh, ang cute. So this is, ang weight niya is 2.60, 18K. And then may mga bato siya pero hindi siya diamond.
zircon yan, pero sa price niya na 6,000 plus na lang, eh, parang maganda. 18K eh. And then ang weight niya is, yun nga, 2.60. No. I love this. Maganda yung design niya. Kaya lang may nakasulat, teka. 18K din siya? May nakasulat. Bulgari, ha? 18K? Oo. Basta 18K. I love 18K. Kanina naikuha ko kayo. At least may nakuha ako. And then, pili ako ng 3. Ikaw, ano nabili mo? Siya, isang pintas. May nabili siyang isa. Pendant yan. Pendant? Okay. Sa akin, 3. Yung nagsang alam ko. Magaganda. Ang gaganda ng ano nila. 5% discount pero hindi lahat. Meron din ako nakuha 10% discount. Naswertehan ko pendant and then gusto ko sana yung mga earrings nila kaya lang yung lock problema ko kasi hindi lang 20 pairs lang natanggal na wala na earrings. Ayan, meron na namang dagdag sa collection ko, 3. Maganda eh, oh. 6.5. Kung yung sa akin, 3 piraso. Ayan. 6.5, 3. Tatlong. Napay 3 to? Ayan, may bracelet, may pendant, and ring. 1 pendant, 1 ring, and 1 bracelet. Ang sabi ko kanina kaya hindi ako naghikaw, pipili ako ng ikaw. Eh, wala akong natipuhan dahil yung lock hindi safe. Okay na? Solve. At 4 na yung nakuha ko. 4 items ang nakuha ko, guys. 2 bracelets, 1 ring, and 1 pendant. Yes. Dami. Ito na siya. Pabili na siya ng... $65,000 plus. 1, 2, 3, 5, 6, 10. Thank you, Mama. See you on 27th. Ha? Ma'am, sige. Thank you. Let's go. Pool. Bye-bye. Tapos na tayo dito sa M. Louvillier. Ay, punta na tayo sa maghahanap siguro ng pagkain na naman. Huwag naman. Gutom ka na? Wala pang 12. It's a happy day. Kaya ako tawa ng tawa, guys, kasi namili kami ng sportswear namin, sports equipments. Eh, nung magbayad ako, 471, sabi nung nasa cashier. Ang binigay ko, guys, is 1,000 pesos na alam ko na libo-libo yung pinili ko. Wala sa mind ko yung bang sobrang excitement na nakabili ako ng 4 items ng na jewelries, and excite ako. Yung happiness ko na nakakuha ng mga
good items ay nawala sa loob ko yun. Tingnan mo nga naman. Oh, ano masay mo? Wala, tutulala ka pa sana. Tutulala ka lang siya. For May 7 amnesia, months. may amnesia. Ayan. Ay, binigay ko yung 1,000 pesos only. Sabi nung ano, ay, ma'am, 4,700. May amnesia. Oh my God. Just ka. Ay, buti na lang happiness. You know, happiness is power. Happiness will make you happy. Happiness will make you happy. O, sana tayo. Gutom ka na? Sabi ko. Ikaw ang bahala. Sabi ko. Hindi pa ako gutom. Eh, nag-Ilocano bigla. Magisinakpay. Oh my God, magisinakpay. Eh, nabali. Sabihin ko sana busog pa ako. Yan, magpaalam na ako guys. Kumakain na kami dito sa KFC. At nakabili na rin ako ng kailangan namin para sa workout namin. Isa kami ng anak ko. Ayan. Alam niyo kung ano ito? Mag-unbox ba ako? Yung ano, Jaran boxing gloves plus black boxing gloves. Dalawang boxing gloves. Tapos yung protection sa knee. Ibinili ko si Marco at ako din. Okay. So, magpaalam na ako guys. Kumain lang kami ng snack. Ganyan. Tapos, uwi na siguro kami. Proceed kami sa trabaho. At nagkamali kami ng, hindi ako ang nagkamali. Yung si Ma'am Gladys nagkamali ng pagsabi ng 25th instead of telling us na sa 27. Pero okay lang, nakabili nga ako ng 4 items kasi nandun pa nakadisplay yung mga dati nila. Kahit na dati na, sa akin naman, binusisi ko ng gusto, may napili akong 4, ayun, kaya ipapakita ko mamaya. I-separate ko na lang ng video, okay? Bye-bye! See you on the next video, guys! Love you guys! Ito na yun. Ayan. Ang mga suki na mo. Mga balitan. Nada.